Hello guys! Welcome na naman sa aking channel. Hindi na online, sa shop na talaga nila kasi may may sale, summer sale. So ito yung mga ito yung mga binili ko. So ipapakita ko sa inyo ano ba ito? So ito, first item na binili ko is t-shirt. Ewan ko ba, mahilig na ako sa mga white t-shirt. Kasi feeling ko napaka-convenient siya at saka bagay siya sa kahit na ano. So, ito t-shirt. Ano siya? Medyo transparent siya. Jersey style. I don't know if it's jersey pero I have to check. Lining. Ano ba yung lining? But anyway, ito yung first item. Binili ko siya ng mga 79 kroner. Hindi to sale pero gusto ko lang talaga siya bilhin. So, yon. Second item is a dress. Ano natin ba? Yung dress na to guys, ano to, pang pregnant. Mama, kita naman dito. So, pang pregnant siya, pero kasya naman siya sa akin. At real price niya is nasa 249 at binili ko lang siya ng 30 kroner. Tapos, naisip ko na, why not, diba? Pwede ko naman siyang ipambahay. Pero nung sinuot ko, maganda siya. Maganda yung fit niya sa akin. So, yan. That's the second item I bought. That was only 30 kroner. Tapos, dahil summer na, bumili din ako, inopen ko na siya. Bumili din ako nito, tights. At there's 4 pack inside. Tapos 20 din, so meaning, manipis lang siya. Pwede ko siyang isuot pag nag-skirt ako, ganyan. Tapos, size is small, medium, and it cost 50 kroner. So, 4 items na siya dyan sa loob. And then, bumili din ako ng, ano pa ba bumili? Ito, first time kong bumili ng pants na ganito. At, the real price niya is 349. Binili ko lang siya ng 150 kasi naka-sale. And, hindi ko pa siya na-try. Normally kasi yung mga pants ko, hindi yung mga ganitong style. Alam mo, yung mga jeans, ganyan. So, ito binili ko. I hope magkasya siya sa akin. And, medyo wide siya dito sa baba. So, I will try it out later. Sana magkasya to sa akin, That's the 1, 2, 3, 4th item. So, the 5th short, kasi nga medyo mainit na dito. Minsan mainit, minsan hindi. It's like, maybe mag-start ng ulan. Tapos, there's 3-4 hours na mainit. So, binili ko na lang din siya. Real price niya is 199. Tapos, naka-sale siya ng 70 kroner. So, short na, hindi masyadong mataas at hindi masyadong sobrang ikli. Size niya is 36. That means that's small. Tapos, ano pa ba? Binili ko na din to. Kasi nga, kahit summer na dito sa Denmark, pa rin, parang minsan maginaw pa din. So, I was thinking, why not buy this one? It's color pink. And real price is 129 at binili ko lang siya ng 30 kroner. Yon. Tapos yung last na binili ko, which is ginamit ko na yung ibang media socks. Ito. Tapos nakapack din siya, 5 pack siya. Ang price niya ay hindi ko na ma-remember. Nasa 60 kroner ata. So yun yung pinabili ko at ita-try on ko na siya para makita kung okay ba yung fit. So ito na yung sweatshirt. Garden kami, yan. Ito yung likod. Tapos ito na yung dress na dress na 30 kroner ko lang ang bili at ito yung para sa buntis. Hindi ako buntis guys, but then okay naman siya. 30 kroner, di ba? Ko lang ng color white sa inside para hindi masyadong klaro. So, okay din yung fit niya.
So, yung short ay, hindi naman siya obvious eh. It has to be back. So, ito na yung short, guys. Huwag na kayong mano sa mga box na dyan. So, may mga boxes dyan. Kasi mag-moved out kami in a month. Ata, no. August 1, mag-move out kami ito. So, ready na yung mga boxes namin. So, yan. Okay siya. What the fuck? So, yan. Ito yung pants. Okay naman siya. But, obviously, I need yung parang masikip siya. Oy!